Relax un poquito.
kablawman tiyang kinatayong good afternoon. And sana nakikinig kayo sa programa ito ngayon. Thank you very much, Lieutenant Pumalaman. Kasunod sa babati ay walang ka kung Lieutenant Island Iswag na Kanubinan Piesa. Unang-una po sa lahat na papasalamat po ko sa pinangulakan niyo kami na makasama sa programang Punto de Vista ng Spirit Park Radio TV Broadcasting Network. At ako po si Police Lieutenant Aigan Aguilar ng Deputy po ng Tagulin MPS at sa tagapakarinig ng mga residente ng Tagulin, headed by our Municipal Mayor, Honorable Evangeline Bertosa at Vice Mayor, Honorable Bernardo Tobera Jr. Magandang hapon po sa inyo lahat. Okay, thank you very much, Lieutenant Aguilar. Si Lieutenant Aguilar po ay Cavite niyo. So, siguro may mga natutunan na siya mga Ilocano. Siguro, hindi ka ito eh. Siguro, parang siguro hindi sa kanya. But, binalagay ko yung Ilocos ko, Lieutenant Aguilar. So, kaya natin ito na kayo. Pero, yung taon na, pero, Bali, mag-3 years na po sa Ilocos Sir, pero ang first assignment ko po sir ay mobile force talaga na natin. Pero sa Tagulin MPS Sir, last month na po ko na-download sa Tagulin Station Sir. Okay. So, ilan na yung deputy? Ako na po yung deputy po ng Tagulin Station Sir. Okay. Sa ano naman, si Lieutenant Buwalen, ilang yung kapatid ng American Hospital na? Around 2 na siguro ba? Awan yan sir. Kung si deputy nga po ba? Deputy na So, it's about time for the ladies to fly that as officers of the Philippine National Police. Parang araw, magmamahali na magiging activity natin eh. Ito sa naman. Kaya okay. So, very much so there. Siyempre, kung puwan nyo na tayo nila eh. So, 2025, 2026. Kumusta na yun ang Lieutenant Buwalen? ang aligang MPS po ngayon and aligang municipality po ay general po as of today from the past 3 months mula noong October 2025 kung saan kami po ay nag-guest din po. And regarding sa incidents po sir, from 8 August, wala naman po kami recorded incident from the past 3 months and may isa lang po kami incident sir na cancelled vehicular traffic incident this January lang po. And nasasabi naman po namin na general fees po because of this. Nalilig, yes. Ang nalilig po ay yung patuloy discount ng Balilan by the defense. Yes, Just to relay. Wala na ba? right po po ito sir. Pero, ang taas mo, mahirap. Yes, sir. Pero mabilis kung batata. Ay, sige na, Lieutenant Buwalen. Lieutenant Aguilar, kung ano naman ang reason for the situation na ito? As per Tagulin sir, and the Tagulin Municipal Police Station is very active and committed sa pag-implement ng legal order sa aming municipality. Likewise sir, generally faithful ang Tagulin sir. And meron kaming arrest of wanted person na isa sir, and violation of provincial ordinances, and meron kaming 1 declared na BCI sir, vehicular accident sir. As of January, As of January sir. okay, that's one way of programming you here. Maraming share-sharing kayo po kami sa komunitan. Ayun, nanguhan, in particular, maraming aksidente. Medyo mainit yan ang kalsada. So, yun din ang pagkukunan natin ng engineer. Siguro, so sabi nyo, Lieutenant Aguilar, kayo napakaraming aksidente sa aming sinabi. Ano ang pwede gawin ng Philippine National Police? Siguro para magawa kayo pagkano, magawa kayo itong mga kaso ng mga nature traffic incident, etc. Kasi yung pagkakata natin buwag na ito, so ba't mapinigyan mo para po yung mga
checkpoint, pero marami pa, kita na eh. Yung iba naman, hindi naman pwede kayo pagkatago kasi tapos na laro kayo na nanguhuli lang. Karamihan sa mga na-involve sa mga incidents ay mga minors, hindi kasi at saka minsan maraming sa sanay ka ba? Pero may mga mas maraming ko doon. So, gusto lang kanila kasi ang jurisdiction mo is sa lubig na ito mahabag ka na highway. Ang second part ng sa lubig ay isa lang sa sinasaro o dalawang parte. Parang ang second ay sa Pilipino ay sa entry point na inuusul sila. Nagkakaroon din namin na sa ibang national highway sila. So, little bit of lang sila kung saan may convergence of population there. At yung example namin sa yung entro ng tagulin sila yung palengke sila. Nagkakaroon lang na uplan kita sila. Meron din sa mga ibang national highway ng Tagulin State. Tagulin Municipality sila. So, pero kung nagkakaroon mo turista, pero mo sila sila ng gawin. Ang isang paturutan pa yun, matakbukan lang sila bawat hotel. Yung mga moto, wala pa rin pagkunan. Pero, ang nangyayari na accidente,
Senado. Sa konsip mo, nalintay interkagamo hindi magbalunan. Juan, panalipit sa bangkit na ruraan anak pakon day tinahon. Nagkaguray na kayo. May puro sa hindi munisipyo. Kapag malaglang sila sa ordinasang amay-amay, isugan si Barangay Hall. Alas Patulman, Ikikulong, Ibugan amin sa kita, hindi mo bilhin. Rolling, nagawin na putol. Nagawad ka ba'y magkaroon? Saan na ulo ay nagawin? Number 1, where you stay on, in Ilocos Sur, in Los Vegas, Bongo,
He has LBUD, yet they money at the anti-activating disorder. Esta fiesta introvert kung yan may pagmura sila mulete. Every time mag-dos and dos, with the naturally beautiful skin, iganan ka na kayo nito na alkalsado. You deserve for experience and showing. Every time Filipino celebrities ng konfirmar, mga meron, inspirasyon dahil mga pati na nagtarasyon dahil sa 2025, hindi po mo din siya ilbaet. Isang dinalahan si Christian importansya ni Justin Garcia, si Christian Picodi. Agriculture and environment, proseso, ito nagpulaan sa bangko. Ang natisinat kanya ramidin at ano isimang saripato, mag-iipay ang mga proyekto dahil sinibong ko sa Diyos, huwag pamati. Itinat sa Deputy Technology, live distro, device, analyta, isang plain parliament, and kayo sa Pilipinas na informara sa yamin. Itinot sa Damang Law Enforcement Agency, Irenan, Pagkakon. Katang pinapatay sila ng warm-up, parang kabara silugan, kakbay na pinaneko, ni Pompo Cotetur ko. Nabulan nito, ni Pompo Neruda, talanya, mapanig kay El Negro Palawan, para itong dagat for 2022. Itinong interview with Ed, ni Ted Lázaro, Condeno, that space for missing sa Bungero na for ni Pompo Marbil sa Vanilla. Kasama talagang itinapos sa na kayo, ni Pompo Fernando Galinas Jr. isa sa recovery. Negosyo at employer sa Pompo Kasina. Ilang talong pang-rini ng bakal doon sa Bagan. President Naibigay Ayam, pasiklaban at technical mistake. With Pompo Rian, yung ganito o malina. Dahil ka, nagsisabi sila na pagpagdalita. Hanggang sa nagsisabi ng agreement, si Pompo Rani Cruz, isa sa mga
Sinclair.